mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nahulog ako sa taong hindi naman ako kayang saluhin. Hi DJ Rocky. Malala talaga yung nangyari sa akin. Actually, hindi lang sa akin. Pati sa ibang babae. Itago mo ko sa pangalang Zach. At ito, ang aking secret file. Nag-aaral pa kami noon. Magtropa kami. Crush ko na siya that time, pero hindi ko lang sinasabi. Ayaw ko kasing masira ang pagiging magkaibigan namin. Time went by. Hindi na ako masyadong napapasama sa kanila. Dahil puro inuman ang ganap nila. Hindi ako mahilig sa alak. Kaya nag-decide ako na humiwalay muna sa barkada kong yun. Nag-focus ako sa studies at sa bagong circle of friends ko. Then one time, nabalitaan ko na halos lahat ng mga kaibigan kong babae sa school ay nilalandi niya isa-isa. Knowing na may girlfriend siya. Pero sinasabi niya sa mga kaibigan ko, single siya. Yung mga kaibigan kong yun, nag-open up sa akin tungkol sa kanya. Na nasasaktan sila kay Kyle. Yes. Itago natin siya sa pangalang Kyle. Oo, tropa ko siya pero hindi ko kayang itolerate kung ano man yung ginagawa niya. Itong mga kaibigan kong to umiiyak sa akin. At ang sinasabi ko sa kanila, tigil-tigilan na nila yung nararamdaman nila kay Kyle. Dahil walang gagawing maganda yun sa kanila. Hindi rin ako sigurado kung alam ng girlfriend niya yung mga pinaggagawa niya. Kasi yung girlfriend niya, taga Olonga po. Hindi ko masyadong close yung girlfriend ni Kyle. At ang lagi namang sinasabi sa amin ni Kyle, break na sila. Umaasta siya palaging single siya. So bilang tropa niya, inis na inis ako sa kanya. Iniisip ko nga kung paano kami talaga naging friends. Siguro magaling lang ako makisama. Kahit na ang dami-dami niyang ginagawang kalokohan, magkaibigan pa rin kami. Well, Kyle is Kyle. Kahit maloko, alam kong totoo. Pag siya
ay naging tropa mo. So after graduation ng high school, bigla na lang akong kinausap ni Kyle. At doon niya sinabi sa akin na may gusto siya sa akin. Hindi ako makapaniwala at hindi ako naniniwala. Sabi ko sa kanya, wag na niya akong isama pa sa mga babaeng niloloko niya. Sabi ko nga maging stick to one na lang siya eh. Pero bigla siyang umiyak sa harap ko. Bigyan ko raw siya ng pagkakataon na iparamdam sa akin yung pagmamahal na sinasabi niya. Tinitigan kong maigi ang mga mata niya. Mukha namang sincere siya. Tapos, weakness ko pa yung may umiiyak na lalaki sa harap ko. Ano kayang gagawin ko? Napaisip ako. Maya-maya pa sinabi niya na sa akin na break na raw sila nung girlfriend niya. So sabi ko, sige, patunayan mo muna kung sincere ka talaga. So every day, sinasamahan niya ako. After school niya, pumupunta siya agad sa school ko para sunduin ako. From QC to Manila. Walang palya, walang absent. Dumating pa nga yung time na napakataas ng lagnat niya. Kasabay din na malakas na ulan. Pero sinundo niya pa rin ako sa school. In fairness naman sa kanya, todo effort siya. Hanggang sa unti-unti nahulog na yung loob ko sa kanya. Di ba nga, una pa lang crush ko na siya. Pero dahil tropa kami, hindi ko masyadong inisip na posibleng maging kami. Then, biglang naging kami. Umabot kami ng 1 taon. Nag-break kami bigla. Nagbago ang lahat. One night naisipan kong gumamit ng pregnancy test. 1 month na kasi akong delayed. Kasama ko yung kaibigan naming pareho bumili ng PT. Nag-check ako sa bahay nila. Nung makita ko yung PT, 2 linya, iyak ako ng iyak. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pero syempre, hindi ko naman naisip na ipalaglag yung bata. So, tinawagan ko si Kyle. Nasa gimikan siya that time. Sabi ko sa kanya, buntis ako. Pero isa lang ang sinabi niya. Hindi akin yan. Nasaktan ako ng sobra. Iyak ako ng iyak. Sabi ko sa kanya, gago ka ba? Ikaw lang naman yung boyfriend ko, alam mo yan. Sa'yo lang umiikot yung mundo ko. Binabaan niya ako ng cellphone. Iyak ako ng iyak dun sa kaibigan namin. At hindi ko alam kung paano ko ipapaalam sa parents ko ang nangyari sa akin. O yung sitwasyon ko. After a few hours, tumawag siya. Sinundo niya ako kung nasan ako. Umuwi kami sa kanila. Nag-usap kami. Paggising namin, bumili kami uli ng PT at inulit ko. Positive pa rin. Nag-usap kami na itutuloy namin. Pero ayaw niya munang ipaalam sa parents namin. Inisip ko, paano na kami? Paano na ako? Paano na yung bata? Gulong-gulo ako. Kasi isang araw nag-away kami. Puro inom at barkada ba naman ang pinaggagawa. Humihingi ako ng pang-check up pero wala raw siyang pera. Nakakagawa siya ng paraan para mag-inom at bumarkada pero pang-check up wala. So ako na ang nagpa-check up sa sarili ko. Ni samahan nga lang ako sa doktor, wala. Mas pinili niya ang barkada niya.
Hindi ko na mapigilan yung hirap at sakit na nararamdaman ko. Tinawagan ko ang mommy ko kasi nasa ibang bansa siya. Sinabi ko sa kanya ang lahat-lahat. Pinagtapat ko na buntis ako. Hindi siya nagalit pero ramdam kong nasaktan ko siya. After that, nag-decide akong pumunta sa bahay nila Kyle para sabihin ang lahat sa parents niya. Humarap ako sa kanila ng mag-isa. Hinintay ko si Kyle sa bahay nila. Hindi ako makatulog kahihintay sa kanya pero umaga na siya umuwi. Lasing. Basang-basa ang t-shirt at pantalon. Nagtataka ako, hindi naman naulan, bakit basa siya. Pagkarating niya, bagsak plakda, tulog agad. Kinuha ko ang cellphone niya. Binasa ko ang mga message. May mga kalandian si Kyle. Isa rito si Jessa. Chinat ko yung common friend namin. Nakasama niya sa inuman. Pinaamin ko at sinabi ko sa kanya kung tama ba na may Jessa si Kyle. Ang sabi lang sa akin ng friend namin, nagharutan lang daw. Maya-maya pa, naalimpungatan si Kyle. Tinanong ko na siya ng personal. Bakit basang-basa ka? Sumagot siya. Nagbasaan lang kami. Umiyak ako. Nagmakaawa na magtinuna siya. Nagsorry siya, hindi na raw mauulit. After a few days, sa condo namin ako nagstay. Pumupunta-punta si Kyle doon. Then one day may event yung school niya. Pwede outsider doon sa event. Sasama ako, sabi ko. Huwag na raw kasi malayo. Baka mapagod lang daw ako. Kampante naman ako. Kinagabihan, nag-chat sa akin yung classmate niya nung high school na close ko rin. Tinanong ako kung kami pa ni Kyle. Sabi ko, oo. Kami pa, pinagbubuntis ko na nga yung anak namin. Then nag-reply siya. Nakita ko kasi siya may kasamang ibang babae. Ibang uniforme. Yung babae, kaakbay niya, kala ko nga ikaw eh. Di nagtanong-tanong pa ako. Sinasagot naman ako. Past 9 p.m. nagbihis ako. Tinanong ako ng mommy ko kung saan ako pupunta. And by the way, umuwi ang mommy ko ng Pilipinas that time. At siya lang ang kasama ko sa condo. Sabi ko, sa mall, kikitain ko lang si Kyle. Ayaw niya pa akong payagan pero inis na ako kay Kyle. So pumunta ako sa isang restaurant outside the mall. Nakatanggap ako ng text mula kay Kyle. Pinuntahan niya ako. Kinuusap ko siya ng matino. Hindi niya raw kalandian yun. Wala raw yun. Sweet siya sa akin. Kumbaga parang wala siyang ginawang kasalanan. Pinalagpas ko ang lahat. Pero at the back of my mind, kailangan kong mag-imbestiga. Hanggang sa nakuha ko yung number ng girl. Yung girl na nakita ng friend ko na kasama ni Kyle.
Totoo nga. Sila raw. Wala raw siyang kaalam-alam na may girlfriend si Kyle. Sinabi ko dun sa girl na buntis ako. At si Kyle ang ama. Kaya tapusin na niya kung anumang meron sila. Nagalit sa akin si Kyle kasi kinausap ko yung girl. Nag-away kami, mas lalong nagrebelde. Yung tipong hirap na ako sa pagbubuntis tapos sasabayan pa niya. Na dapat nga inaalagaan niya kami ng baby namin eh. Kumbaga, sama ng loob lang ang binibigay niya sa amin. May mga chicks siya. Kasama niya sa inuman. Nagpapasikat dun sa mga babae niya. Ako nag-aantay. At isang lambing lang ni Kyle, bigay agad. Gusto pa nga dumalaw ni girl. Pero pagdating sa bahay, nakabantay ako. April 25. Sumasakit na yung tummy ko. Kinakaya ko pa. Mag-isa lang ako sa kwarto nun. Si Kyle nakikipag-inuman. Sinabihan ko siya tungkol sa nararamdaman ko pero binaliwala lang niya. April 26, madaling araw, nagising ako. Nasa tabi ko na siya. Amoy alak. Wala siyang paki sa amin ng baby ko. April 26 ng gabi nanganak na ako. Siya na nga lang tong bantay ko, patulog-tulog pa. Kung di tulog, aalis. Hirap na ako sa pinaggagawa niya. Ibang tao pa yung tumutulong sa akin papunta ng CR. Ako pa ang naglilinis ng poop ng baby namin sa ospital. Take note, CS ako. Hirap akong gumalaw. Tapos siya natutulog lang, hindi man lang ako matulungan. Umuwi kami ng bahay nila. Gusto ko sana magpahinga. Kaya sabi ko, pag umiyak sana si baby, siya na lang muna. Pero hindi. Ipinapasa niya sa mommy niya at sa lola niya yung bata. At yung sugat ko, dahil sa panganganak ko, kuya pa niya ang naglilinis. Ang dahilan niya, nurse daw kasi yung kuya niya. Mas may alam sa kanya. Pero kailangan kong maging matapang para sa anak namin. Bumalik ako sa studies ko. Habang nag-aaral ako, mommy at lola niya ang nag-aalaga sa baby namin. At the end of the day, kami ang magkakasama. Kumbaga, happy family. Month of August, dun na gumunaw ang mundo ko. Nalaman ko mismo sa kanya na pumunta yung pamilya ng kalandian niya sa bahay nila. Month of August, gumunaw ang mundo ko. Nasa school ako that time. Tumawag si Kyle sa akin. Nalaman ko mismo sa kanya na pumunta yung pamilya ng kalandian niya sa bahay nila. Siya ang ng dinadala ng anak nila.
Isa pa lang yun sa mga kalandian niya. 4 na buwan pa lang ang baby girl namin that time. Tapos malalaman ko, may naanakan pa siyang isa. Ang sakit-sakit. Dahil sa sobrang sakit, inilayo ko ang anak namin sa kanya. Pero ganun siguro talaga ang pag-ibig. Hihilayin ka nito pabalik. After a few months, naging okay kami. Then nag-migrate sila ng pamilya niya sa US. Ang relationship namin, on and off. Alam kong wala na akong tiwala sa kanya. Pero ang gusto ko lang naman ay maging maayos. Yung kung anong meron kami dahil gusto kong mabigyan ng kumpletong pamilya yung anak namin. Gusto kong ayusin namin para sa anak namin. Then one day nalaman ko nagkaroon na siya ng girlfriend sa US. Then nagka-boyfriend ako. Then umuwi siya sa Pilipinas kasi birthday ng baby namin. Parehas kaming may kanya-kanyang partner. Pero nung dumating siya sa birthday ng baby namin, nung gabing yun, parang bumalik ang lahat. Naging okay kami. Naging kami ulit. Nakipaghiwalay kami sa mga jowa namin. Nag-usap kami. Nagplano kami. Sabi namin, sa next na balik niya, magpapakasal na kami. Para mapetisyon na rin kami. Para sa future ng baby namin. Planado na. Plansyado na. Okay ang lahat. Bago siya bumalik ng US. Pagkarating niya doon, nagko-communicate pa rin kami. Kaya lang, may iba. Every time na may tinatag ako sa kanya, hinahide niya sa profile niya. Yung para bang may tinatago siya. Iba yung pakiramdam ko. Nakakapanlamig ah. Then nawalan kami ng communication. Nagka-boyfriend ako. Nalaman ko, nagkabalikan uli sila ng ex niya before ako. Tanggap na namin. Tanggap na namin na co-parenting na lang. Then one day, nag-message sa akin ang tita niya. Tungkol sa nangyayari sa US. Yung isang girl
natutulog daw minsan sa bahay nila Kyle. So nagtataka ako. Kasi, sino yung girl na yun? Iba pa ba yun dun sa girlfriend niya? Minessage ko si Kyle through chat. Pinayuhan ko siya. Sabi ko, babae ang anak mo. Tigilan mo na ang pagluloko sa mga babae. Magpakitino ka na. So after that, nalaman ko na hiniwalayan niya na yung ex niya na nandito sa Pilipinas at nagpakasal doon sa girl niya sa US. Kasi illegal sa US yung girl. Si Kyle ang naging daan para maging legal yung papers ng girl. Nalaman ko rin na buntis na si girl. Kung tutuusin, okay lang naman na eh. Basta nasusuportahan niya ang mga bata. But then nag-message siya sa daddy ko. Hindi raw siya makakapagbigay sa baby namin. May mga problema raw dun. Okay naman na lang sa akin. Kaya lang up until now, wala pa rin siyang binibigay. Ni makamusta yung anak ko, wala. Pero hindi na ako umaasa. Kaya ko naman kahit wala siya. Nakakainis lang. Kasi hindi siya marunong magpakatatay. Nahulog ako sa isang taong hindi naman ako kayang saluhin at panindigan. Ang ending, kawawa yung anak namin. Kawawa yung mga anak niya. And by the way, kung naku-curious kayo kung anong nangyari dun sa pangalawang nabuntis niya, hindi niya talaga kinilala. Hindi niya talaga tinanggap. Kahit care, hindi na eh. Pero sustento, wala talaga. Yung baby pa naman na yun, yung pinakakamukhang kamukha ni Kyle. Lahat kuhang-kuha. Yung parents nga ni Kyle, hindi kinikilalang apo yun. Nakakalungkot. Pinapalabas nila sa mga friends nila sa US na dalawa lang ang anak ni Kyle. Yung baby ko at yung pinagdadalang tao ng asawa niya ngayon. Ang akin lang, sana ma-realize ni Kyle lahat ng pinagkagagawa niya. Kaya sa mga kababaihan dyan, matuto kayo sa akin na huwag basta-basta magpapadala sa mga lalaki. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Zach. At ito, ang aking secret file.